Hi, Ken. Hello, DJ Lala. Hi, Good love. evening. Good evening po. Sige, love, kwentuhan mo na ako ano may paglilingkod ko kay Ken at napatawag po sa usapang LDR. Hindi kasi DJ Lala, every time na lang na may kunting away kami or maliit na bagay na pinagawayan, parang binabalik niya kasi lagi lahat yung past na pinagawayan namin na malalim. Although 4 years ago na yun, pinagtatakaan ko na sa kanya bakit lagi niyang pinapasok yung past na yun. Okay. Is it about cheating? Hindi naman totally cheating. Ano naman yon? Kasi kung malalim yan, yun yung pinakamalalim na alam ko. So, walk me through it. Ano yon? Ano yung nangyari 4 years ago na nakapagpawala ng tiwala sa'yo ni girlfriend? Ano kasi, parang nakachat ko yung dating ex ko, bali naging best friend ko rin kasi yun. Bali, parang nagkaroon kami ng sweet talk, mga gano'n. So, cheating nga. Wala lang formality pero it's still cheating. Mm. Okay? Yun yung nangyari. Ngayon, until now, katulad nung another day, ino-open up niya na naman. Kaya nagtataka ako bakit lagi na lang Okay. gano'n yung... Paano siya napapasok sa usapan? I mean, ano yan? Kunyari, like for example, nakabasag ka ng vase, naalala mo? Nung nagkaroon tayo ng pag-aaway? Ganun ba? Kasi kung Hindi ganun, may naman. something weird sa girlfriend mo. Paano mo napapasok sa usapan niyang ex-ex na yan? Hindi, I mean, hindi ko naman pinapasok sa usapan namin. Kumbaga, may isang bagay lang na, halimbawa, may hindi ako maganda nasabi. Tapos bigla na naman sasabihin niya na naman yung ganun. Parang ino-open up niya ulit na parang doon siya naggalit na galit. Okay, so hanggang ngayon, kahit anong gawin mo, pag may galit, pag nagalit siya sa'yo Siya. for a simple reason, ang sasabihin niya, alam mo, kaya galit na galit talaga kasi ako sa'yo sa nangyari sa atin 4 years ago. Ganun pa din? Oh, parang ganun. Lumalabas na ganun. Kasi yung pa rin yung nabibigkas niya sa akin eh. Okay. Pero imposible kasing masabi niya yun na walang trigger eh. What's the trigger? Anong madalas niyo bang pinag-uusapan kaya laging nasisingit yung usapan na yan? Sabi ko nga sa'yo, it cannot be every single petty reasons. Merong specific reason na nagiging trigger as to why natatap yung past na yan eh. Ano yung trigger point? Ano yung trigger issue? Siguro ang trigger issue niya eh, about lang, minsan nag-uusap kami about sa social media. Ganun. Tapos minsan is yung sa mga apps, mga ganun. And then, tawag dito, yung halimbawa nag-uusap na kami about sa amin dalawa, yung sa relationship namin, doon na pumapasok yun. Okay. Paano niya pinapasok yun? Parang pag napapansin ko na sa kanya pag umiinit na yung ulo niya kasi iba na yung pananalita niya. Ngayon, pag napansin ko na ganun, tumitigil na ako. Tapos bigla na lang magsasalita siya na kasi yung ganito yung ginawa mo noon. Ganito, ganyan. Parang wala na. Parang wala talaga. Parang nawala na siya ng tiwala after 4 years. Although 4 years na yun. Okay. So, why don't you end it? I mean, parang hindi naman sa break talaga totally, but somehow give her a piece of her own medicine or a taste of her own medicine, Ken. Yung kapag bringing up niya pa yung issue na yan, sabihin mo sa kanya, if you're going to bring up this issue over and over again, over sa mga bagay na hindi mo naman talaga siya kailangan ipasok, then sabihin mo lang kung anong gusto mo. Kung may gusto ka bang iparating, may gusto ka bang ipahiwatig. Kapag ganun kasi yung sinabi mo, atras yan eh. Sasabihin niya, wala naman, naalala ko lang. Hindi pwede mo nang sabihin kasi hindi na nakakatuwa, sa totoo lang. Kasi I do not know what have I done para lagi mong ibalik sa akin yung issue na yan na 4 years ko na, if not, pinagbayaran. Kasi 4 years ko nang trinay ayusin tong relationship natin and ever since nung nagkaroon ng ganong klaseng issue between the both of us, I no longer have a communication with that ex. Tama ba? Wala ka ng komunikasyon? Wala na. Since that year, wala na. At if I'm not mistaken, sinurrender mo din ba yung social media platforms mo sa kanya?
Just to prove your Oo. loyalty. Oh, yan. Ah, 'di ba? May mga ganyan na tayo eh. Hindi sabihin mo sa kanya, sinurrender ko na sa'yo lahat, nagre-report ako sa'yo lahat. I don't know what else do you need. Now, if you think after 4 years, hindi ka pa rin makamove on doon at hindi mo pa rin ako magawang pagkatiwalaan after everything I've done para sa'yo, then tell me, what do you want? Kasi pag binigay mo na sa kanya yung burden na yon of thinking kung ano yung gusto niyang solusyon, siya din naman mismo yung aatras eh. Kasi this time, you are telling her, Ken, na do what you want. If you think na by doing this, hahabol ako ng hahabol sa'yo, well, you were right for the past 4 years. Pero I'm no longer gonna do it. Kasi if you'll keep on bringing back the same issue na I thought resolved na, then ano pang magagawa ko? I'm far away from you. Tama. 'Di ba? There's nothing more you can do eh. Yung extent ng effort na ginagawa mo in order to prove your loyalty ay sa totoo lang immature for me na you have to surrender all your social media platform passwords to her kasi 'di ba if you wanna cheat Ken you can just do a dummy account then cheat all you want eh. You can easily do that. Ang bilis-bilis lang naman gumawa ng account. Bagong email, it's no hassle, easy as 1, 2, 3. I mean, pointless kasi yung pagsusurrender ng mga social media platforms sa totoo lang. So, kumbaga kung nagawa mo na lahat ng way para ipakita sa kanya yung loyalty mo sa kanya, nagve-video call ka naman constantly, tama? Yes. Yeah, nagbibigay ka naman ng oras para sa kanya, mini-message mo naman siya ng good morning, good night, tama? Every time. Oh, 'di ba? What more can you do, Ken? I mean, you are just what? 26 years old. Hindi mo naman pwedeng spend yung money mo going back and forth to Japan and pabalik dito sa Pinas. Tama, nasa Pinas siya? Yes. Oh. Obligation. O 'di ba? Pinas every single month just to prove to her na mahal na mahal kita, guys. Hindi pa kayo mag-asawa, 'di ba? And wala pa kayo gaanong napupundar para sa mga sarili ninyo at para sa mga pamilya ninyo. So, you cannot spend that much para lang sa isang relationship na ganyan. Actually, DJ, sa totoo lang, napagpundar na ako sa amin dalawa. And then, nakapag-propose na rin ako sa kanya last year. Oh, wala pa rin, hindi pa rin sapat. Hindi pa rin sa Sana binigyan mo siya ng niregaluhan mo siya ngayong taon ng shock collar. Remote. Sabihin mo sa kanya ganyan, ayan remote. Yung kapartner niyan, itong shock collar. Guess what? Nasa akin yung shock collar, nasa leg ko. Para every time sa tingin mo ng bababae ako, ipindot mo na. Tignan mo, manginginig ako. Kasi parang, alam mo yun, Ken, it's not a healthy relationship. It's a toxic one, actually. You have proven in every single way how much you love her. You have proven in every single way that mistake will never ever be repeated or hindi na ulit magagawa or hindi na talaga ulit ginagawa. You have proven that you have learned your lesson and this time around you are trying to make a different you are trying to make a difference. You are trying to make it different by proposing to her, asking her for marriage, trying to give her a future that you think she deserves. So, what more can you do, Ken? Than to give her the burden na if you don't want to be in this relationship and if yan yung gagawin natin even after marriage, then tell me what you want. Ano bang gusto mong ipahiwatig with all these? Ano bang gusto mong iparating sa akin? Just tell it to me. Just say it. Kasi if hindi natin lilinawin to sa isa't isa, we are gonna be like this for the rest of our lives. Parang sa akin kasi gusto ko lang yung maayos kaming dalawa talaga na hindi na lumalabas yung ganun. Yun nga, the only way that you can do that is to tell her bluntly na you had enough. Ayaw mo na ng ganun, na this is not what I signed up for. When I ask you to marry me, it's because I want to spend a happy life with you. Kasi kahit papano, nangangarap ako and looking forward ako to that day that I can create my own family with you. And all the happy ending shits that comes along with it. Pero kung ito,
yung makakasama ng pangarap kong happy ending para sa ating dalawa, which is yung every single day. Kailangan mo i-check yung social media platforms na meron ako. Or every single day, you have to check up on me kung nasan ako. Or every single day, pag-aakalahan mo ko na may ginagawa akong kalokohan pero wala naman. This is not a life I want for myself. And this is not a life that my parents want for me. I don't want to be a prisoner sa isang relationship na gusto ko sana maging happy lang. Naintindihan mo, Ken? You have to speak up kasi hindi ka pwede habang buhay humingi ng tawad sa isang tao. I know that what you've done is something na sabihin natin, hindi naman talaga nakakatuwa, Ken. Sa totoo lang, hindi naman talaga nakakatuwa yun. It's something na nakakatrauma din talaga. Pero andun nga ako sa idea na once you forgive kasi someone, you don't just forgive them para lang sa idea of forgiving. Pinapatawad mo sila at binibigyan mo ng ikalawang pagkakataon because you want to start again. Because you want a new beginning with that person. Because you want to forget all the past and all the pain that comes along with it. Kasi yun yung idea of forgiving someone and giving someone a second chance. So, if you think hindi ka pa naman pala handa para magbigay ng tsansa, edi sana nag-isip ka muna. Sana you took your time para makamove on from the pain. Sana you took your time para kahit papaano mag-die down yung galit mo, yung inis mo para sa ikalawang pagkakataon na ibibigay mo sa kanya. You never have to bring up the same issue over and over again. Kasi parang ngayon, Ken, ang nangyayari for the past 4 years ng relationship ninyo, ikaw tong lalaking bumabawi. Syempre, lahat ng gusto niya ginagawa mo kasi bumabawi ka. Alam mong nagkaroon ka ng kasalanan Alam mong nagkaroon ka ng mali Bawi ka ng bawi. Here and there. Kaliwat kanan. Offer marriage. Will you marry me? Sabi niya, yes. Yuhu! Kakasal ako sa kanya. Pero the truth is, half of your heart, the reason why you offer that marriage is to prove to her that I really wanna be with you. Diba? Parang ano pa? What else can you do? Diba, hindi naman pwede maglagay ka ng CCTV sa noo. Diba? Hindi ka naman pwede maglagay sa belt mo ng GoPro tapos isend sa kanya yung video for the whole day. You cannot do that. Diba? Kung wala na talagang trust, you have to ask her bluntly and frankly na what do you want? Ano bang gusto mo? Ano bang gusto natin iparating? Ano bang gusto natin ipahiwatig? Kasi you decide na. Kasi apparently, whatever I do, pinag-iisipan mo ko na masama, gumawa ako ng maganda, you think na bumabawi ako for something that I did. Gumawa ako ng masama, syempre, ikagagalit mo, tapos dadagdagan mo pa ng kasalanan ko dati. So what else can I do for you? Naintindihan mo ko, love? You have to talk to your fiancé. Kailangan mo siya kausapin na it's now or never. Ayokong mag-say yes sa altar and then afterwards, after a week, pagsisihan kong I ever tied the knot with you. So you have to think kung ito ba talaga gusto mo. Do you really want to be with me? Do you really trust me? Do you really love me? Have you ever really forgiven me for what I did to you? Kasi if not, I think we need to talk about it. Kasi kung hindi pa, kailangan natin siyang pag-usapan. Hindi yung every single time pag-uusapan natin siya ng paulit-ulit. Kasi it's tiring and exhausting in your end, Ken. Yes. Naintindihan ko, nagkamali ka, pero hindi mo yun kailangan habang buhay pagdusahan. Love, hindi ka naman pumatay ng tao Hindi naman yun yung ginawa mo For you to deserve that. I mean, yeah, you casually cheated on your girlfriend. Sige, sabihin na natin yon. Pero you ask for forgiveness. Nag-effort ka for 4 years. You ask her hand in marriage. You've proven in every single way how much you love her. There's nothing more you can do, Ken. It's for her to decide na kasi. It's for her to keep herself together. Decide kung gusto niya ba tong relationship na to o hindi. Okay. Naiintindihan mo ko, love? Naiintindihan kita, DJ. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin dito sa girlfriend mong praning, anong gusto mong sabihin sa kanya? Sana maayos namin ito, makapag-usap kami since uwi naman ako this December. And sana hindi na ma-open up ulit. Alam naman niya kung gano'n ko siya kamahal. Every year naman, umuwi naman ako dyan sa Pilipinas. Ngayon lang, bigyan lang na salamat.
Love ha, konting ano lang, konting pagiging assertive lang when it comes to this issue. Kasi ano to parang sungay to love Kung hindi mo to puputulin, hindi to matututo. Lagi niya lang iisipin na she can always get away with it just because you love her. And sometimes, in a relationship, parang sa kanta lang, love is not enough. You need so much more than love in order to make a relationship work, yet a marriage work. Okay? Okay. Maraming salamat, love, for calling my show, Ken. Ingat ka lagi. Ingat din po wala. Thank you.